to our channels. Sa araw nito guys, meron po konti, maiksing minuto lamang po ibahagi po para sa atin, lalo-lalo na may mga sasakyan po tayo, na maintindihan po natin bakit bawal po i-empty po natin ang ating pong gasolina. At magbibigay po tayo ng ilang rason at dahilan kung bakit huwag po nating hayaan na umilaw po ang gauge ng ating pong gasolina. Alam niyo po ba, kapag ang ating pong sasakyan po ay dumating na po sa empty po, alam naman po natin may reserve po yan na ilang litro pa. Pero bilang isa pong technician karanasan, kapag ini-empty po natin ang ating pong gasolina po ay nagkakaroon po ng impact, nagkakaroon po ng problema ang ating pong sasakyan. Masisira po ang ating pong fuel pump kapag hindi na po sapat ang paghikop po ng kanyang pong gasolina. At the same time, ang ating pong filter ay magiging madumi din po dahil po yung mga natitira po niyang gasolina, hihigupin niya po yan. Alam naman po natin sa lugar po natin sa bansang Pilipinas ay hindi po ganun kasip po ang mga gasolina po natin. Ang ilalim po ng ating tank ay nagkakaroon po ng tubig, nagkakaroon po ng buhangin. Hihigupin po yan ng ating pong fuel pump at magbabara po yan sa ating pong filter. At kung ito naman po yung makakalusot, tatakbo po yan sa ating pong injector. Ating pong injector po ay mababarahan at nagiging sanhi po yan na nagkakaramdam po tayo sa ating pong pagtakbo katulad po ng kulang sa hatak, palyado o naghahunting at makakaramdam po tayo ng ating pong sasakyan na tinatawag po natin fuel consumption. Kaya ingatan po natin dahil alam po natin na ang bagay po nito, minsan binabalewala po natin ito. So kung may sasakyan mo po, maging aware ka po, ingatan mo to dahil nga po mahalaga pong bagay nito. Dahil alam naman po natin ang fuel pump po ay mahal. Bukod po sa mahal, mahal rin po ang magpagawa. So kailan po tayo magpapalit ng fuel filter? Kapag ang ating pong fuel filter po ay labas po sa tangke, recommendation po dyan ay magpapalit po tayo every 40,000 kilometers ay nagpapalit po tayo para po hindi tayo magkaroon ng fuel consumption. Kapag ang atin naman pong filter po na sa loob po ng tangke every 80,000 to 100 kilometer ay kinakailangan na rin po natin siya magpalit o pa-check up po natin kung ito po yung madumi upang hindi po maging dahilan ang ating pong fuel pump po ay masi. Alam naman po natin kapag ang pump po natin ay mahirap na pong makasipsip, mahirap na po siyang makakuha ng gasolina. Ito na po nagiging dahilan kung saan po ang ating fuel pump ay nagkakaroon po ng problema. Ito na po yung dahilan kung saan ang ating fuel pump ay hindi na po siya gagana. So guys, kung may sasakyan ka at ginagawa mo to, iwasan po natin na uminti po ang ating pong fuel pump, uminti po ang ating pong tangke upang mapalagaan po natin ang ating fuel pump at ating filter po upang sa pagtakbo rin po natin ay hindi po tayo magkaroon ng fuel consumption. At sa bawat pagtakbo po natin, smooth at makarating tayo sa ating paroroonan. So guys, kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag mo pong kalimutan mag-subscribe. I-hit mo na rin yung bell button na yan upang sa bawat upload ko ng mga video ay ma-notify ka. Siyempre, may comment section po dyan. Kung nagustuhan mo pong video ito, please mag-comment ka dyan. Pag-usapan natin ang maraming bagay. At the same time po, pakishare na rin po ang video ito para sa ating mga kaibigan upang sila rin po mismo meron pong kaalaman. Guys, maraming salamat sa patuloy yung pong pag-support sa aking channel. God bless you po. I'm Mr. Pads. God bless. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul.